Magandang umaga sa lahat ng kasali sa virtual press conference ng Philippine Statistics Authority para sa September 2020 Inflation Report. Bago tayo magsimula, gusto naming ipaalala na ito ay live streamed sa aming Facebook page at may tweets din po kami sa aming Twitter page gamit ang hashtag #PHCPI. Kasama natin ngayon si Ginoong Dennis Mapa, ang National Statistician at Civil Registrar General ng Philippine Statistics Authority. Ating pakinggan ang ulat ni Yusek Mapa ukol sa paggalaw ng presyo ng mga bilihin para sa Setyembre 2020. Magandang umaga sa inyong lahat. Ang Philippine Statistics Authority ay malugod na mag-uulat ng antas ng inflation sa bansa para sa buwan ng September 2020. Ang headline inflation o ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo sa bansa ay bahagyang bumagal sa antas na 2.3% nitong September 2020. Ito ay nagresulta sa 2.5% year-to-date average inflation para sa taong 2020. Noong August 2020, ang inflation ay naitala sa 2.4% at nasa 0.9% naman sa buwan ng September noong nakalipas na taon. Ang pangunahing dahilan ng pagbaba ng antas ng inflation sa buwan ng September 2020 ay ang mas mabagal na paggalaw ng presyo ng food and non-alcoholic beverages. Ito ay sanhi ng patuloy na pagbaba ng presyo ng gulay tulad ng talong at bawang sa antas na negative 2.7% nitong buwan ng September 2020 mula sa negative 0.9% noong August 2020. Nakadagdag din ang pagbagal ng pagtaas ng presyo ng karne, partikular ang manok at baboy, na nagtala ng 2.9% inflation nitong September 2020 mula sa 4.0% inflation noong August 2020. Ang gatas, keso at itlog na nagtala ng 2.4% inflation mula sa 2.9% noong August 2020 ay nakaambag din sa pagbaba ng presyo ng food and non-alcoholic beverages. Ang mas mababa na antas ng inflation sa alcoholic beverages and tobacco ay isa ring dahilan sa pagbaba ng pangkalatang inflation ng bansa nitong September 2020. Ang partikular na commodity na nagtala ng mas mabagal na pagtaas ng presyo ay ang sigarilyo na may inflation na 14.1% nitong September 2020 mula sa 20.9% noong August 2020. Ang mabagal sa pagtaas ng presyo ng furnishing, household equipment at routine maintenance of the house ay nag-ambag din sa pagbaba ng inflation sa bansa nitong buwan ng September 2020. Ito ay bunsod ng mas mabagal na pagtaas ng presyo ng domestic services na may 6.7% inflation nitong September 2020 mula sa 6.9% noong August 2020. Sa 11 commodity groups, ang pangunahing nag-ambag sa pangkalatang antas ng inflation nitong buwan ng September 2020 ay ang transportasyon na may inflation na 8.3% at 29.0% share sa pangkalatang inflation. Ang mga nag-ambag ng malaki sa inflation ng transportasyon ay ang mga sumusunod. Pamasahe sa tricycle, 14.7% inflation. Pamasahe sa jeep, 5.3% inflation. At pamasahe sa bus, 4.5% inflation. Ang pangalawang commodity group na nag-ambag ng malaki sa pangkalatang inflation ay ang food and non-alcoholic beverages na may 1.5% inflation at 24.9% share sa pangkalatang inflation nitong buwan ng September 2020. Ang mga partikular na commodities na nag-ambag ng malaki
sa inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang mga sumusunod na pangkat ng pagkain. Karne, kagaya ng baka at baboy, 2.9% inflation. Isda, tulad ng tilapia at galunggong, 2.6% inflation. At prutas, partikular ang saging at papaya, 6.6% inflation. Ang ikatatlong pangunahing commodity group na may malaking ambag sa pangkalatang inflation nitong September 2020 ay ang restaurant and miscellaneous goods and services na nakapagtala ng inflation na 2.3% at share na 12.6%. Ang mga commodities na pangunahing nag-ambag sa inflation ng restaurant and miscellaneous goods and services nitong buwan ng September ay ang mga sumusunod. Meals, 2.1% inflation. Articles for personal hygiene, kagaya ng rubbing alcohol at toothpaste, 2.8% inflation. At beauty products, tulad ng pulbos at deodorant, 2.2% inflation. Sa mga commodity groups, 4 ang nagpakita ng mas mabagal na antas ng pagtaas ng presyo nitong September 2020. Ito ay ang mga sumusunod. Food and non-alcoholic beverages, 1.5% inflation. Alcoholic beverages and tobacco, 12.9% inflation. Clothing and footwear, 1.8% inflation. At furnishing, household equipment, and routine maintenance of the house, 3.7% inflation. Bukod pa rito, ang recreation at culture ay patuloy na nagtala ng pagbaba ng presyo sa antas na negative 0.5% inflation nitong buwan ng September 2020. Samantala, ang mga sumusunod na commodity groups naman ay nagtala ng mas mabilis na pagtaas ng presyo nitong September 2020. Housing, water, electricity, gas, and other fuels, 1.2% inflation. Transportation, 8.3% inflation. Communication, 0.4% inflation. At education, 0.9% inflation. Ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyong pangkalusugan ay naitala sa kaparehas na antas noong August 2020 na may 2.8% inflation. Gayon din ang restaurant and miscellaneous goods and services na may 2.3% inflation. Sa National Capital Region, ang inflation nitong buwan ng September 2020 ay nananatili sa 2.2% na siya ring antas ng inflation sa NCR noong buwan ng August 2020. Noong September noong nakaraang taon, ang inflation sa National Capital Region ay nasa antas na 0.9%. Ang mga commodity groups sa National Capital Region, ang housing, water, electricity, gas, and other fuels ay nagtala ng pagtaas ng presyo nitong September 2020 sa antas na 0.6% mula sa negative 0.2% inflation noong August 2020. Bukod pa rito, nagtala naman ng mas mabilis na pagtaas ng presyo nitong September 2020 ang mga sumusunod na commodity groups. Clothing and footwear, 1.2% inflation. Communication, 0.2% inflation. At education, 0.6% inflation. Samantala, mas mabagal na antas ng inflation ang naitala ng mga sumusunod na commodity groups sa National Capital Region nitong buwan ng September 2020. Food and non-alcoholic beverages, 1.4% inflation mula 1.8% noong August 2020. Alcoholic beverages and tobacco, 10.4% inflation. Transportation, 11.5% inflation. At restaurant and miscellaneous goods and services, 1.5% inflation. Ang recreation at culture naman ay nagtala ng zero growth nitong buwan ng September 2020 sa National Capital Region.
Ang bilis ng pagtaas ng presyo ng furnishing, household equipment, at routine maintenance of the house na nagtala sa 5.6% inflation na ito ring antas ng inflation sa NCR noong August 2020. Gayon din ang health na nanatili sa 3.0% inflation. Sa mga pangkat na pagkain sa National Capital Region, bumaba ang presyo ng mais ng negative 7.0%, isda, kagaya ng lapu-lapu at dalagang bukid, negative 0.2%, at gulay tulad ng talong at sayote, minus 4.2%. Ang mga pangkat ng pagkain sa National Capital Region na tumaas ang presyo ngunit sa mas mabagal na antas ay ang mga sumusunod. Karne, kagaya ng manok, 3.2% inflation. Gatas, keso at itlog, 0.9% inflation. Sugar, jam, honey, chocolate, and confectionery, 0.1% inflation. At food products not elsewhere classified, partikular ang paminta, 4.8% inflation. Nagtala naman ng mas mataas na inflation sa National Capital Region ang mga sumusunod na pangkat ng pagkain. Bigas, 1.6% inflation. Oils and fats, 1.5%. At prutas, partikular ang saging, 5.6% inflation. Ang bilis ng pagtaas ng presyo ng other cereal, flour, cereal preparation, bread, pasta, at other bakery products katulad ng cupcake ay nananatili sa 2.0% na siya ring antas ng inflation nitong August 2020. Sa mga lugar sa labas ng National Capital Region, bahagyang bumaba ang inflation sa antas na 2.4% nitong September 2020. Noong August 2020, ang inflation ay naitala sa 2.5% habang 0.9% naman noong September ng nakalipas na taon. Sa mga pangkat ng pagkain, sa mga lugar sa labas ng National Capital Region, ang mga nagtala ng negative inflation o pagbaba ng presyo ay ang bigas na may negative 0.8% inflation, mais, negative 0.4% inflation, at gulay, partikular ang talong at bawang na may negative 2.3% inflation. Ang mga pangkat ng pagkain na nagpakita ng pagtaas na presyo ngunit sa mas mabagal na antas ay ang mga sumusunod. Other cereals, flour, cereal preparation, bread, pasta, and other bakery products tulad ng puto na may 2.4% inflation, karne, partikular ang manok at baboy na may 2.9% inflation, gatas, keso at itlog na may 2.9% inflation, at food products not elsewhere classified, partikular ang kalamansi na may 5.2% inflation. Samantala, mas mabilis naman na pagtaas ng presyo ang nakita sa sugar, jam, honey, chocolate, and confectionery na may 0.3% inflation nitong buwan ng September 2020. Ang mga pangkat ng pagkain na nanatili sa kanilang antas ng inflation noong August 2020 ay ang mga sumusunod. Isda, kagaya ng galunggong at tilapia na may 3.0% inflation. Oils and fats, 2.7% inflation. At prutas tulad ng saging at papaya na may 6.9% inflation. Sa mga riyon na nasa labas ng National Capital Region, ang pinakamataas na inflation ay naitala muli sa Region 5, Bicol Region, na may 4.5% inflation nitong buwan ng September 2020. Ang inflation sa Region 5 noong September ay mas mataas kaysa inflation noong August 2020 na nasa 4.0% lamang. Samantala, ang Region 11, Davao Region, ay nananatiling may pinakamababang inflation
sa mga riyon sa labas ng National Capital Region nitong buwan ng September 2020 na may inflation na 0.8%. Ang inflation sa region na ito ay mas mataas rin kaysa noong August 2020 na may 0.2% inflation. Kumpara sa kanilang inflation noong buwan ng August 2020, 7 riyon sa labas ng National Capital Region ang nagdala ng mas mababang inflation itong September. Ito ay ang mga riyon na may kulay na green. 8 riyon naman ang nagtala ng pagtaas ng inflation, ay ito ang mga riyon na may kulay na orange. Isang riyon na nagtala ng inflation kaparehas ng antas noong August 2020 ay ito ay yung Region 2. Ang inflation ng bansa para sa bottom 30% income households ay bahagyang bumilis sa antas na 2.8% nitong September 2020. Ang pangunahing dahilan ng pagtaas ng antas ng inflation para sa bottom 30% income household sa bansa ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng transportasyon. Ito ay bunsod ng mas mataas na inflation sa pamasahe ng tricycle, pamasahe sa jeep, at pamasahe sa iba pang pampublikong sasakyan. Nag-ambag din ng mas mataas na inflation para sa bottom 30% income household sa bansa ang pagtaas ng antas ng inflation sa housing, water, electricity, gas, and other fuels nitong September 2020. Ang antas ng inflation sa grupong ito noong August 2020 ay 2.7%, habang noong September 2019, ito ay nasa 0.2% lamang. Ang monthly data ng inflation para sa all-income households at para sa bottom 30% income households ay makikita sa website ng Philippine Statistics Authority. Maaari ring access ang link na naka-flash sa screen o di kaya sa pamamagitan ng pag-scan ng QR codes na makikita rin sa screen. Dito nagtatapos ang aking paglalahad ng antas ng inflation o pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo sa bansa para sa buwan ng September 2020. Kami ay lubos na nagagalak sa inyong paglahok sa online press conference na ito. Salamat at magandang umaga. Thank you very much, Yusek Mapa. Para sa napaka-informative na report, bago kami tumanggap ng mga katanungan, amin pong ipinapaalala sa mga kasaling media partners na maaari pong magtanong gamit ang chat box o raise hand feature. Pag kayo po ay itinawag, isaad ang inyong pangalan at kinabibilangang organisasyon bago magtanong. The floor is now open for questions. Mr. Ben De Vera. NS Mapa, magandang umaga po sir. Sa transportation po, yung 8.3% nung September, ito po yung historically, ano pong parang ito ba yung highest in so how many months po? At saka po sir, sa ano po sa bottom 30% households, gaano po kabilis naman yung increase ng transport inflation? Tapos sir, second question, habol lang po. Yung sa rice po sir, so sa NCR po, nag-increase na naman, may ano na naman po siya. Hindi siya deflation, so nag-increase for the second month. Tapos sir, sa outside NCR naman po, deflation pa rin sir. Pwede po bang ma-explain kung bakit gano'n? At saka po sir, yung nationwide rate naman po, ano yung, ano po, is it still a deflation in September? Thank you, sir. Okay, dalawa yung questions mo, Ben. First, yung transportation. Yung transportation sa national level nitong September ay 8.3%, no? So ito ay mataas, although nung mga nakaraang taon may mas mataas pa, no? So I can based on my data, although this is a short series, I don't have a longer series. So I think this is the highest for this year and most probably nung 2019.
But may mga datos na ng inflation rate na mas mataas ang transportation sa 8.3%. Now, doon naman sa rice, sa national level, ang rice ay negative pa rin. In fact, at the national level, the rice inflation is minus 0.6. Although of course dito sa NCR ay medyo tumaas na siya, positive na, but still at a manageable level, I think 1.6% if I'm not mistaken. But at the national level, it's still negative 0.6. In the provinces outside the national capital region, the rice inflation is still negative. Itong negative 0.6 at the national level ay 17th straight month na negative inflation yung rice. No? Ito ay nagsimula noong May 2019 na may inflation na negative 0.7. So overall, the rice inflation is still negative, although at the national capital region, it is already a positive level. Thank you, Ben. Okay, sorry, my third question ka pa pala. While the food inflation, doon sa bottom 30%, while the food inflation is lower this month of September, sabi nga namin, tumaas naman ngayon itong inflation ng bottom 30 to 2.8%, primarily because of the transportation component. Ano? So malaki rin kasi yung weight ng transportation sa ating inflation for the bottom 30%. So while the food inflation went down, the transportation inflation went up. Ang ating bottom 30% ay nagkaroon ng 16.3% annual increase dito sa kanyang transportation index. As I mentioned, particularly higher fares in tricycle, jeep, habal-habal, noted in September 2020. In addition to that, dalawang indices, yung transportation index saka yung isang index pa ay yung housing, water, electricity, gas, and other fuels na tumaas din. So itong dalawang indices, transportation, saka water, housing, electricity, gas, and other fuels, tumaas siya. And malaki rin yung weight niya doon sa bottom 30, medyo na ano siya, no, na mas malaki yung kanyang impact compared dito sa decrease naman sa food index. Yes sir, noted po sir. Yun lang po sa NCR, bakit po kaya tumataas yung presyo ng bigas? Well, una, posibleng due to transportation kasi mataas nga yung ating transportation, so there will be adjustment most probably for the delivery. So yun ang aming speculation, but of course we have to relate this data, this time series. Although nakikita naman namin, as I've said, while the rice inflation for the national capital region is about 1.6%, this is relatively low compared to, of course, yung mga nakaraang buwan. Ano? Ang kanyang increase ay hindi naman ganun kataas. So sa National Capital Region, dito ang ating rice inflation ay 1.6% itong September. It came from August 2020, which is 0.6%. So yung kanyang month-on-month increase ay 1 percentage point. As I've mentioned, most probably this is due to the increase in the transportation, maybe delivery of the goods, no, to the warehouses and the outlets. Thank you, sir. Price of fare. We have. Salamat po, Mr. Bendever. Ang susunod na katanungan ay galing kay Ms. Kai Ordinario ng Business Mirror. Hi, sir. Can we get the average price of trikes, jeeps, and other public transport as well as the average price of rice recorded for September? Thank you. Okay. Yung tricycle fare sa NCR ito, minimum charge noong September 2020, ang average niya ay 18 peso and 60 centavos. 18.6.
On the other hand, noong September 2019, ito ay 8.50. So I think that's the fare last year. So 18 pesos and 60 centavos this year, September, versus 8 pesos and 50 centavos September 2019. So this is a 119% increase year on year. So that is the tricycle fare. Yung rice naman sa National Capital Region, this is regularly milled rice, 1 kilo. Ang kanyang price average ay 38 pesos and 62 centavos. For September 2020, mula 36 pesos and 69 centavos noong September 2019, or a year-on-year growth of 5.3%. Ang jeepney fare naman sa National Capital Region, flat lang siya. So basically, ang contributor talaga yung tricycle kanina. Thank you very much, Yusek Mapa. Next question is from Mr. Warren De Guzman of ABS-CBN. Good morning, NS Mapa. What would be the impact on inflation? What would be the impact on inflation if government was to open up public transport further? And as a second question, what is the direction seen for inflation given we are now in the fourth quarter? Okay, our projection here is that the transport index would still increase because of the base effect, particularly itong tricycle, ano. So I understand because of the social distancing, nagdadagdag talaga sila ng fare, no. Nakita natin kanina sa National Capital Region, at ito rin yung nakikita naming datos sa mga regional centers, mga provinces outside the National Capital Region, na parang dumoble yung pamasahe sa tricycle. So we are seeing an increase in the transport index for the last 3 months of the year, the October, November, December. Although ang food naman, medyo mababa siya, stable at a lower level of inflation. So our projection here is that inflation will actually be bordering around this average of 2.5%. So my estimate is really between the range of 2.4-2.5% going into the last remaining months of 2020. Warren. Thank you very much for by the way, I'll just give the data because a data set came here. National Capital Region, the transport index, talagang tumaas siya, yung ating index. Sabi ko nga sa national level 8.3%, sa National Capital Region it's 11.5%, and sa areas outside the National Capital Region is 7.3%. So these are the numbers that we are seeing in the last few months. Thank you very much, Yusek Mapa and Sir Warren. Next question is a follow-up from Ms. Kai Ordinario of Business Mirror. Is this the first time this year that inflation for the bottom 30 is higher than the average headline inflation? Kai, we will look at the time series. Another question from Mr. Ben De Vera while we are checking the time series. Hey sir, since na-check na po yung time series din sir, pwede rin po sir malaman yung historical high, yung 8.3, kahit yung sa national level po on transport sir. Kung gaano siya kung gaano siya kataas for that. Thank you sir, yun lang po. Yung 8.9.
Ay, saka po sir, ano na lang sir, off topic sir, pero yung, ano sir, yung GRDP sir, this month po i-release. May date na po ba kayo sir kung kailan siya i-release? GRDP, it will be issued, alam ko, November. November pa sir. Okay po. Noted sir. Thank you po. It's with the currently the regional offices are finalizing. Thank you sir. Sir, ano na rin sir, habang siguro naghahanap sila ng data sir. Ano sir, kamusta sir yung census niyo sir? On track ba sir matapos yung lahat ng activities sa census Yeah, po? sige. Yung census natin, may nagsimula kami sa mga close to 99% of the municipalities and cities. Ang alam ko, as of yesterday, 14 cities and municipalities na lang ang hindi pa nagsimula dahil, of course, sa mga community quarantine. We hope to start soon. On the other hand, we completed about 35% of the enumeration areas. Yung enumeration areas, ito yung mga areas consisting of about 200 to 400 households. No? So about close to 40% of the enumeration areas in all over the country natapos na as of yesterday, and may mga malapit nang matapos. No? So I understand naman that because of the COVID, mayroon tayong talagang slide, and we expect that operations for the census will continue this month of October. Okay, so yung data na, yung transport index, ang last na mataas ay November 2018, which is 8.9%. So ngayon 8.3, the previous number, which is higher than 8.3, is 8.9%, registered last November 2018 at the height of the oil price increases during that year. Thank you sir. Yung bottom. From Sir Warren, since transport inflation is seen to increase, is it reasonable to say inflation for the bottom 30% will also increase for the remainder of the year? Yes, there is that feasibility that inflation for the bottom 30% will increase. Ang ano kasi, ang tingnan natin yung weight ng ating bottom 30%. So as I've mentioned, sa mga nakaraang panahon, pag tumataas yung food, talagang ano yon, that is an indication that the inflation for the bottom 30% of income household would increase. Now sa ngayon nakikita natin na yung food inflation is relatively at a lower level, so that doesn't have that much problem. However, ang pangalawa at pangatlo kasi na mga matataas yung weights dito sa bottom 30% ay una, yung housing, water, electricity, gas, and other fuels. Ang weight niya ay 15.4%. So nakita natin ngayong buwan, as we reported, na mataas ang inflation ng water, housing, water, electricity, gas, and other fuels. Yung transportation, ang kanyang weight ay mga nasa 5%. So malaki rin. So if these two, which between the housing, water, electricity, gas, and other fuels and transport, that's about 20% weight. So if those two groups of items will increase further, then any reduction or stability in the food inflation will be outweighed, and maybe we will be seeing a slight increase in the inflation for the bottom 30%. Salamat po sa tanong, Sir Warren. Time series. Next question, please. For Mr. Ben De Vera, Sir Ben, for the time series po, we are just reviewing the data.
Chika yun. There are other questions pa? This is the first time this year that inflation for the bottom third is higher than the average headline inflation. What's the time series pa for this year lang? Bottom 30, ganito. Ganun kaya? You have this? For bottom 30. If there's a paper, I'll just like to see it. Dito na, I'll just give it to me. No, I have the all income na. I just need the bottom 30 for this year. We will email na lang. While we are waiting, maaari lang po Can you go naming down? ipaalala na maaari nyo pong balikan ng video ng press con na ito sa aming Facebook page, Philippine Statistics Authority. At meron din po kaming live tweets sa aming Twitter page na PSA Gov PH. Is this the bottom 30%? Okay, so the data is here. So the bottom 30% for September is 2.8 versus 2.3 for the headline inflation. So this month higher ang bottom 30%. In August, the bottom 30% inflation is 2.7 minus 2.4, or rather 2.4 naman sa headline inflation. So it's also higher. So this is in my time series here, January. Nagsimula siya ng April. Nagsimula nung April, 2.9 ang bottom 30%, 2.2 ang headline inflation. So mataas na ang bottom 30% mula nung April pa. April hanggang September. Salamat po, Ms. Kai. And another question po is, ano po ang kaibahan ng transport sa transport services at bakit po magkaiba ang classification nila sa CPI or Consumer Price Index? Ano ba yung mga ano mo? Rachel, di ba? I asked you to print that one. And also, why is that for the bottom 30, sir? Na since April po is mas mataas yung bottom 30 than the headline inflation. Okay, these are the items in the basket, no, sa Consumer Price Index. So yung transport would include yung purchase ng mga vehicles like motorcycle, bicycle, mayroon yon, no? So that's general transport. Mayroon tayong transport services. So the transport services is a subcomponent of the transport index. So dito pumapasok yung mga fares ng tricycle, taxi, pedicab, bus fare, other means of transportation. So that is under transport services. Pero mayroon pa tayong iba pang mga items, transport, operation of personal transport equipment includes yung mga parts, no? So these are all under the basket of the transport. So dito ang transport index mataas siya dahil malaki yung contribution ng transport services. So that is the reason, no? Yung transport services would, as I've said, include kadalasan yung mga fares. In addition, sir, why is it since April mas mataas daw po ang bottom 30 than the headline inflation? If you note yung ano natin, yung past inflation report natin, may mga
months na mataas yung food basket, no? So ang food inflation, as I've mentioned, ay mas mataas na weights dito sa ating bottom 30%, mga 58% yan. So pag nagkaroon ng spike sa ating food basket, talagang talagang tataas yung inflation ng bottom 30%. So I understand in the previous months may mga spikes tayo sa food, no. Now ngayon itong month na to, baliktad naman, mababa ang food basket, food inflation rather, but the transportation inflation, and as I've said, yung housing, water, electricity, gas, siya naman yung tumaas. So itong dalawang commodity groups, transport and the housing, water, electricity, gas, and other fuels, malaki yung kanilang ambag doon sa inflation ng bottom 30%, na outweigh nila yung reduction naman doon sa food and non-alcoholic beverages. Marami pong salamat, Ms. Kai, for those questions. Mayroon po bang gustong magtanong? Marami pong salamat ulit sa pagdalo sa sa Philippine Statistics Authority's press briefing ng September 2020 inflation. Amin po kayong inaanyayahan na sumali muli sa November 5 sa aming next inflation report. Marami pong salamat at magandang umaga sa inyong lahat.